Andres, ako na lang. Gusto mong subuan kita? Ay, wag ah. Ako lang subuan mo. Minsan lang naman eh. Di ka, Andres. Punta ka dito. Nga, Andres. Babay, nyati makat ketawa. Madi kayo pagpakalaman dita. Mangkay tata. Malutang ko makay. Agkimat ko maya. Takitaag tamad di ka mabigkat dita. Kas simut may satanay. Ang pimang subsubo kanya na. Andres, gusto mo subuan rin kita? No.
Uy, madinga kasta. Magsangit na kita. Andres, ako na lang. Gusto mong subuan kita? Ay, wag ah. Ako lang subuan mo. Minsan lang naman eh. Di ka, Andres. Punta ka dito. Nga, Andres. Oo. Ara Andres, nasamait. Nasamit. Pasensya na, Andres. Gumalaw ka sa aking kamay. Hoy, la kayo. Damdamag, sangit ata. Andres, lulukin ka lang. Kaya nga. Andres, gusto mo ako na lang magsubo sa'yo? Wag na. Alam ko naman na niloloko nyo lang ako. Andres, yung kalagawi din. Pagtripan ka lagi to. Madikan to lang kami nag-awit, bing-inggit ka lang. Apay, sino ba tinangalag kita ang kananyaw? Kasi ka Andres. Uray na kado abus na. Pinilit ko nga inulay, malaang kayo lang. Tapos malatak pa yung kasta. Kasan nga natin nagak. Katawanan pa siguro ya. Di kayo pagpasalamat, niya lang kayo. Pwede ko na yung mangingita kanya yaw. Ururahin ka lang mga tingyo kanya. Sumadya makaalis-alis. Sige, ta kayo. Hoy, Dimse. Akala ko ba ikaw yung kumuha at umakyat? Di ba, Franz, sabi mo ikaw yung kumuha? Baak, magsabi ka nga ng totoo. Gunyang. Si Andres ang umakyat kanina. Si Andres naman pala yung kumuha, tapos sinabi mo ikaw. Tumulong naman akong mamulot Pero nagsinungaling ka pa rin. Tama ba yon? Isa ka rin. Makapagkwento ka kanina ang taas ng inakyat mo. Yabang mo ah. O bakit? Tumulong naman ako mamulot kanina. Tumulong ka lang, pero hindi ka umakyat. Sinungaling. Tingnan niyo yung ginawa natin. Nasaktan natin siya na hindi natin alam yung totoo. Pinagtawanan natin at ininsulto. Pero siya pala yung naghirap. Kaya nga, baka hindi nasasama sa atin yun pag nagkataon. Kilala ko yon. Nagtampo man sa ngayon, bukas, okay na. Oo, tama ka, Baak. Pero dapat, wag na natin ulitin yung ganon. Dadamdamin niya pa rin yun, for sure. Nandyan na eh. Bawi na lang tayo sa kanya, okay?
tama. Tanong ko lang, saan nyo pala kinuha tong mga mangga? Doon sa may riles. Ninakaw namin. Ayan, dyan kayo magaling. Masama yung ginagawa nyo. Bakit sino nagsabing kumuha kayo ng mangga doon? Si Andres. Siya ang pasimunoy. Paktay. Yun lang. Yari tayo dyan. Bakit tayo mayayari? Si Andres lang ang mayayari. Eh, sino bang kumain ng mga kinuha nyo? Tayong lahat. Eh, di tayo yung mayayari sa may-ari. Mayayari? May-ari? Verse yun ah. Bahala na kayo dyan. Aalis na ako. Baka mamaya, madamay pa ako. Mercedes, huwag mo akong iwan. Hintayin mo ako. Uwi na rin ako. Baka dumating pa yung may-ari. Okay guys. Pangga! Hintayin mo ako! Wag na. Mabilis ka naman tumakbo eh. Pangga! Please! Wait for me! Tara na ba ah? Huwag muna tayong umuwi. Tara, samahan mo ako. Saan tayo pupunta? Samahan mo ako sa bahay ng may-ari ng mangga. Anong gagawin natin doon? Hihingi tayo ng paumanhin para hindi naman magalit yung may-ari. Okay ang naisip mo ba, Ak? Sige, tara.